Ang ganda ng Ang ganda. Without it. puno. Grabe yung kidlat to. Grabes kayo. Kunwari lang to ah. Grabes kayo. Oo nga, may Ricardo. Pag pumunta kayo dun, lalo kayong... Napensan ko ako. Grabe! Grabing galit na galit talaga yung bagyong Ambo. Amba yung bago? Oo, Ambo daw. Ambo daw yung bago. Parating yan sa atin? Oo. Diba? Lakas ng kidlat. Wait lang ha. May sasabi ko kay mami.